Tapos na tayo mag-ani sa halamanan ni ate. Ngayon naman, mag-ani tayo dito sa halamanan namin. Halos araw-araw nag-harvest si Jess, pero tignan natin kung anong mahahanap natin dito. Mag-start muna tayo dito sa mga sitaw. Madami pang bunga kahit sobrang mainit kasi maganda yung lilim dito. At tignan mo to. Yan o. Ang laki o. Ito mataba. Halos araw-araw nagluluto si Jess ng pakbet, dinangdong yung mga paborito niya. Kaya sobrang masaya siya. Siyempre. Hindi nagsasawa kasi masarap talaga pag sariwa yung gulay mo. Yung mga ibang malalaki dito na hindi ko kinukuha, pang binhi yan. Gagamitin ni Jess next season. Kaya hayaan muna natin dyan. Oh, naglaing kamot. Itong mga sili, magugulat kayo, sobrang madami. Ito ang Thai chili. Ito din siguro Thai chili pero maliit lang. Tapos ito sa gitna, ito yung fish pepper namin. Hinog na hinog. Dapat noon pa namin sana kinuha, pero okay lang yan. Pwedeng-pwede pa rin ito. Yan o, itong mga fish pepper. Itong mga Thai chili naman, ikat ko na lang, no? Kasi nagado. Ang liliit na to, pero sobrang maanghang to. Natikman ko to ng isang araw, grabe. Pwedeng pang tapat yan sa Pinas, yung na? siling labuyo. Siling labuyo. Kasi anghang niya. Grabe. Pero ito, maliit lang. Kahit dalawa lang sa sabaw, maanghang na yung sabaw mo. Itong sili na to, serrano. Pwedeng kunin kahit green. Yan o, ang ganda. Ito sa gitna, ang lemon pepper. Or lemon jalapeno ata ang tawag dito. Ito ngayon Kulay yellow lang siya, pero jalapeno siya. Ito ang habanero. Oh, sobrang maanghang ito. Tapos hayaan natin itong mga ibang habanero kasi dapat kulay orange siya. Ganito. Yan o. Oh, cute. Ang aming kamatis hindi ganyan kalakas. Pero may konting bunga dito. Yun o, ang cute. Ang liliit. Parang Roma tomato ata ito o yung San Marzano. Kailangan siguro tanggalin itong mga dahon para lalaki pa yan. Pati dito sa kabila, sa maliit, may kamatis din. Tapos dito, may isa pa. Sayang ito, oh. Sira na. Sobrang excited ako dito kasi tamang-tama itong talong, pang tortang talong. Yan, oh. Itong okra, malaki na. Oh, dalawa pala. Yan. Sarap yan, malambot. Oh, madami pala, oh. Hala, madaming okra. Ay, natamaan ko yung dahon. Okay lang yan. Ito. Yan. Yan o. Masarap na merienda. O, pwede din ilagay sa pakbet. Ito ang aming ampalaya. Pinakita ko noon. Ngayon, madaming bunga o. Bale, dalawang variety ito ng ampalaya. Pero nag-cross-pollinate siya. Kaya may maliliit, may medyo malaki. Yan o. Kukunin ko itong mga iba. Yan, ampalaya. At sa totoo lang, itong ginawa naming ampalaya this year, hindi siya masyadong mapait. Walang pait, ano? Kaya masarap din. Ayun no, nakatago pala. Oh, grabe, pawis na ako. Sobrang mainit na sa labas. Pero ito ang ating final harvest. Meron tayong ampalaya, sili, kamatis, okra, talong, sitaw. Super excited ako kasi pwede namin ito ipakbet, idinangdang, kahit igisa lang, masarap na yan. Maraming salamat po sa pananood. Kung nag-enjoy po kayo, paki-follow po ang aming page at sa susunod po ulit. Bye-bye!